Hello! Hey guys! Good morning! So, ayan, literal talaga napasmado yung kamay ko. Nanginginig siya. So, gumamit na po ako ng tripod pero nanginginig pa rin po yung kamay ko. So, pasmado po ako. And, welcome everyone to our channel. And my name is Myra. Kung bago ka pala sa akin channel, please don't forget subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga randomness of my life. So, kung interesado ka lang naman. Pero kung ayaw mo, it's alright. It doesn't matter. So, today is August 12, 2021, of course. And, it's been 1 week na nagplan ako na sabi ko ay mag-start ako ng 3 days na diet challenge. So, I'm going to start it today. So, if you are interested, happy watching! So, ayan, gaya ng sabi ko, mag-start ako ng diet today. So, gagawin ko yung 3 days diet na egg and sweet potato diet and 3 days. So, let's see kung ano ang magiging resulta. Kung kaya ko ba or hindi. But I think kaya ko kasi ginagawa ko naman to before. And, pero medyo matagal na. So, join with me and good luck. And sa gustong mag-try, it's up to you. But disclaimer, hindi po ako expert sa mga ganito. Gusto ko lang siyang i-try and gusto ko lang i-share sa inyo. So, starting today, I'm going to do the sweet potato and egg challenge for 3 days. So, yeah, good luck to me. Papakita ko sa inyo yung mga pagkain ko. Good for 3 days, starting morning until dinner. So, yeah. I'm so excited. A few moments later. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't Next day. go on pizza. They just don't belong. Ayan. Hey guys! Good morning! Ay, ang pula ng uso ko. Ang pula ng uso ko. Ayan. So, anyway, kumusta po kayong lahat? So, pasensya na. Medyo shaky yung kamay ko. Pasmado po. So, today is August 15? August 16, 2021. And wala akong time mag-end ng vlog nakaraan kasi una-una sa shop maingay, dito sa bahay maingay. So ngayon, before ako umalis, gusto kong mag-end ng vlog para sa vlog ko na sabi ko ay gumawa ako ng sweet potato and egg challenge in 3 days. So guys, ginawa ko po yon. Disclaimer, I'm not an expert. Ginawa ko lang yon based kagustuhan ko and based sa opinion ko. So wala lang, gusto ko lang. So, yun, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang nangyari, kung nakaya ko ba na kumain in 3 days, na walang mga kanin, walang kung ano-ano na mga anong pagkain. So, ang kinain ko lang po ay sweet potato and egg, and may mga additional na other foods, pero very light lang, like avocado, yung mga ganon. Wala talagang heavy meal na nangyari. Kumbaga, ang pinaka main meal ko ay egg and sweet potato. So, yun, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain na kinain ko in just 3 days, mula morning hanggang gabi. So, yun, nakaya ko naman. And so far, nakakatuwa siya kasi nag-lose ako ng weight. And may mistake ko lang, hindi ko nakuhanan doon sa weighing scale yung weight ko. But, after few days, after ko makarecover ulit, baka makapahinga, 3 days ulit ako mag-challenge ng ibang challenge naman. In 3 days ko lang siya kakainin. And, before I start that, kailangan ko munang itimbang yung sarili ko para maipakita ko sa inyo. So, itong trial ko na egg and sweet potato, pasensya na hindi ako nakakuha ng timbang, pero I know to myself na nag-lose ako na weight, which is nakakatawa. So, ginawa ko lang yon. Wala lang, gusto ko lang itry kung kaya ko bang kumain ng walang mga kanin, walang karne, walang kung ano-ano, walang milk tea, walang soft drinks. So, ayun. So, nakaya ko naman. So, disclaimer, hindi po ako expert, gusto ko lang i-share sa inyo. So, mas mabuti mag-consult kayo sa mga dietitian bago kayo mag-try ng ganito diet. So, yeah, for now, bye-bye na po. And enjoy and happy watching. Ingat po kayong lahat palagi. Bye-bye!